tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. I am so confused with my ganda problems. Wow. Sana all may ganda problems. I'm so confused with my ganda problems. E paano naman? Meron pong dalawang na naliligaw sa akin. Isang Pilipino at isang Canadian. Ay. Hindi ko po alam kung sino ang pipiliin. Parang parehas namang okay. Ano po ba ang dapat kong gawin? Kayo po, meron po ba kayong input? Nagkaroon na po ba kayo ng jowa na foreigner? Thank you, kumikinang natambalan. And God bless you both. Ayan, Yan. kuha ni Nicole yung pagsikip ng boses mo. Haba ng hair. Jowang foreigner? Ako, hindi ako nagkaroon ng jowang foreigner. Ikaw, nagkaroon ka ba ng jowang foreigner? Wala, kasi Oo. alam mo kung bakit ako hindi nagkaroon ng jowang foreigner. Kasi iniisip ko pa lang na, di ba madaldal tayo? Paano kung halimbawa foreigner? Oo. Bago ko pa masabi yung gusto kong sabihin, prinoseso pa siya ng utak ko. You know? Okay. yung baka hindi ko ma-express yung galit ko, hindi ko ma-express yung inis ko, yung frustration ko, o kaya hindi ko ma-express yung gusto kong maparating sa kanya kasi proseso ko pa. Yung ang dami ko na nga pinoproblema, iisipin ko pa yon, di ba? Though marami naman ng mga relationship na naging maayos. Pero ito nga kakapanood ko lang ng movie premiere ng Spring in Prague, Okay. di ba? Kasi parang foreigner din yung sabi ko komplikado pala kasi yung kultura, magkakagulo. Foreigner yung alin? Yung babae doon, yung bida. Okay, yung bida. So, yung lalaki is Pinoy. So, nagkaroon sila ng love story. So, Okay. parang ang hirap. Nakikita mo yung away ng kultura. Correct. Saan ba titira? Pareho Totoo. nilang mahal ang isa't isa. Dito nga sa Pilipinas, kung saan titira at mahal ang isa't isa, nag-aaway pa Oo. paano kung magkaibang kultura? Well, that's me, Aha. Ibig sabihin, Kami yun. Kami yun. Kaya siguro, Kaya siguro hindi kami nagka-jowang foreigner. Kasi kami yun. Oo. Diba? Pantasya lang kami. Correct. Oo. Diba? But for others, ako din, parang what if, diba? Ano kaya? Ang bilis yung sagot nila, correct. What if? Ano kaya ang sukat? Charot. Charot lang. Alam mo yung ganon. Pero, iba-iba naman kasi talaga. Kasi ang dami rin namang relationships na nag-work Oo. na mga Pinoy, tapos ang kanilang mga karelasyon ay mga foreigners, Tsaka diba? wag ka, magandang kombinasyon ng Pinoy na lahi sa mga foreigner. Actually. So, babalik kami sa'yo dun sa nag-PM, ano ba ang intention? Yan. Oo. Diba? Babalik tayo. Ano bang intention mo sa pagjojowa? Diba? Ito ba ay ano-ano lang? Laro-laro lang? Oo. Ganyan? Or this is something na nakikita mo in the future? Pero sana ganun I mean, every time na magjojowa tayo, sana ganun lagi yung Oo. intention na hopefully siya na yung magiging future natin. Pero yun yung medyo, hindi naman sinasabi na kapag ka-Pilipino sa Pilipino, wali yung Oo. kalalabasan. Hindi naman din. Pero ang sinasabi lang natin, ilang beses na pong napatunayan. Correct. Diba? At saka, na ang mga artista, mga na sumisikat na may halo. may halo. May Yan. mix. At saka parang ito yung mga tanong na hindi dapat tinatanong sa Correct amin. sa amin kasi Personal mo. Tsaka,
So, kasi, or siguro kaya niya lang tinanong, Jigs. Kasi nga, baka nga kung may experience tayo sa foreigner, at least makapagbigay tayo ng input. Oo. Eh, wala kaming experience. Oo. Na ma-share sa'yo. Pero, ang feeling ko sa'yo ha, para magkaroon ka ng ganyang pagpili-pili, feeling ko gumaw ka sa foreigner. Kasi yun yung hindi regular eh. I mean, Oo. ang Pilipino kasi regular na nandito. Subukan mo. Subukan mo. I mean, hindi mo naman Oo, malalaman why not? hanggat hindi Oo. mo susubukan eh. And for all you know, kasi merong mga tao na gano'n I have a friends actually, na hindi nila talaga gusto na magkaroon ng jowang Pinoy. Aha. Preference, gano'n lang talaga. At lahat ng jowa nila talagang iba-ibang lahi. Hindi talaga, basta hindi Filipino. Gano'n. Oo. Siguro pwede mong tingnan dyan yung character ng mga manliligaw mo. Ayun, para halimbawa, alamin mo talaga kung okay nga to, medyo gusto mo yung lamang si foreigner pero nakikita mo yung character niya, medyo alam mo na yung mga Masyadong Oo. ano tawag doon, no, westernized. Yan, westernized yung iba, ugali. oo, correct. Iba Kaya yung- mo bang sakyan yung mga ganyan? Kasi totoo, tama ka dyan. Kasi yung mga foreigner, straightforward sila eh. Oo. Ang mga Pilipino, I would say ha, kung halimbawa, kasi bilang, ang tagal na naman, bilang Pilipino tayo, di ba? Hindi ba't ang dami nating paligoy-ligoy? Sa kahit ano. Di ba? Tingnan mo, bago tayo mangutang, anong eksena natin? Correct. Mars. Kumusta? Tapos may mga itatanong pang mga bagay-bagay. May intro pa yan. Correct ka, Oo. bago finally, doon ka pupunta sa mangungutang, di ba? Actually, kasi ganito yun Oo. Gano'n. Or by the way. Oo, correct ka. Bago ka pumunta. Ang mga foreigners, I would say, base rin sa kwento ng mga kaibigan ko, straightforward talaga sila. Kung gusto nila itong sasabihin nila. Di ba? Ang Pilipino, palibhasa, sensitive tayo. Yun yung kultura siguro talaga natin. O kaya, api-apihan tayo. May mga Correct. ganun eh. Kaya, hindi mo pwedeng basta-basta biglain kasi makaka-feel yan ng inaapi siya kahit hindi naman siya inaapi. Di ba may ganun tayo mga Pilipino? Tama. Porque mahirap lang kami. Laging may ganyan eh. Kahit hindi mo naman inaapi. Di mangungutang lang sa'yo di ba? Yung manghihira, mangungutang, tapos di mo napagbigyan. Tapos kasi DJ ka na. Correct. Mayabang ka na, Nicole. Palibhasa, mayabang ka na. Nagkaroon ka lang ng konting followers, hindi ka na nagpapautang, ganyan talaga, di ba? Sama ng ugali. Sama ng ugali mo. Di ba? May mga ganyan tayo eh. Pero ang foreigner, di ba? Tingnan mo, isa pa. Hindi ko naman sa dinadown ng mga Pilipino kasi ako, I would always choose, I married a Filipino, I would always choose the Philippines. Hindi ko iniisip na magtrabaho sa ibang bansa, ganyan. Sinasabi lang natin, ako kung sasabihin ko lang dito sa nag-PM sa atin, humihingi ng advice, gusto kong ma-experience niya lang din, para yung foreigner, para rin magkaroon siya ng appreciation ng Pilipinas. Minsan kasi kapag ganyan na nirereklamo natin yung pagiging masyadong sensitive natin, balat sibuyas, naiinis tayo. Correct. Pero kapag naka-encounter naman tayo ng masyado namang rektahan, may isip mo talaga na mas gusto ko na yung sensitive. Tama. Kasi yung ganitong nire-rekta at nire-real talk na ako masyado, di ba? Tapos yung mga western na ugali, halimbawa, yung lalabas kayo, kakain kayo. Yan. Sa ating mga Pinoy, sagot-matic yan, basic. Kung sino ang nag-impita, siya ang magbabayad. Correct. And then mostly, usually lalaki. Di ba? Oo. Though medyo nag-iiba naman din ngayon. Pero automatic siya, basic siya eh. Correct, Lalaki correct. talaga eh. Totoo. So, sa kanila, parang basic din sa kanila na mag-share, Oo, na share. maghati. Correct. Yung first time na napunta yung kaibigan ko sa isang party abroad. Nagulat siya kasi yung may birthday yung nag-invite. Pero yung may birthday, pinabayad niya lahat. Parang ganun. Halimbawa, pumunta sa restaurant. Oo, so kanya-kanyang bayad. Ako yung may birthday, kanya-kanyang bayad. Eh dito sa Pilipinas, basic yun eh. Oo. Ikaw yung may birthday, ikaw yung nag-invite. Sagot mo lahat. Sagot mo yun. Oo. Diba? Eh dito, doon, ewan ko, kakalimutan ko ng bansa. Basta ganun. No, yung mga ganyan. yun yung handa dapat, handa ka na ba? Humate. Kakainin. Tapos meron pa ako isang kaibigan. Nung nagkaroon siya ng jowa na taga, ano ba yun? Basta UK. So, online silang, nagkakilala sila nung pandemic. So, online, ganyan. So, finally, after the pandemic, yung friend ko ang nag-decide na bisitahin siya sa UK, yung guy. So, alam naman ng guy na pupunta. Alam niya yung flight details, alam niya lahat. Hindi sinundo nung guy. Yung friend ko. So, yung friend ko parang,
girlfriend mo ko, first time ko dito sa UK, ba't hindi mo ako sinundo? Eh, hindi ganun kasi sa kanila eh. Tapos sabi niya, bakit hindi niya ako sinundo? Yun yung, actually, tumawag siya sa akin, tinanong ako, bakit ganun? Kailangan ko ba i-confront? Sabi ko, i-confront mo! Sabi, syempre, ganun ako, Pilipina eh. Dapat sinundo ka! First time mo dyan, tapos wala kang kalamala, tapos hindi ka sinundo, tapos jowa ka. Sabi ko, baka di ka jowa? Baka may asawa yan. Ako, kabahan ka, friend. O, di nagkita. Tinanong niya. Tapos sabi nung guy sa kanya, sabi nung lalaki, nung foreigner, I didn't know that I had to. Hindi ko alam na kailangan kitang sunduin. So parang, ang na-realize nung kaibigan ko, dapat pala, sasabihin mo. I-verbalize mo sa kanila. Sunduin mo ko kasi dadating ako. Eh, ang sinabi niya lang is, dadating ako, ito yung flight ko. Siyempre, bilang tayo mga Pilipino, mahilig tayo manood ng mga... Read my mind. Diba? Tsaka mahilig tayo manood ng mga romantic films and flicks. Ang ini-imagine natin, hala, pag pumunta ako doon, may roses siyang dala. Ganun yun. At true enough, yun yung imagination ng kaibigan ko na parang, ano kayang dala, may banner ba, may mga kasama bang friends, may malobo, ganyan. Na-surprise siya, walang sumundo. DIY. Deliver yourself. Nakakaloka! Pero hindi naman, actually together pa din sila. Hindi pa sila mag-asawa, pero they're still together as magkarelasyon pa rin sila. Pero hindi naman ibig sabihin masama ang ugali ng foreigner. Kasi hindi talaga. ganun talaga yung ano nila. Yung pamumuhay nila. Ganun lang talaga so, sila. Kung kaya mong mag-glue doon sa ganyang sistema, bakit hindi? Di ba, if you're a fan of change or ikaw yung tipong you want to step out of your comfort zone. Kasi parang feeling ko, comfort zone mo, kapwa mo Pilipino. Kasi tansyado mo yan. Yung pamilya niyan, madaling i-trace. Di ba? Alam na natin yung mga galawan kasi kapwa mo yan. Pero kung ikaw yung tipong, gusto ko mag-step out sa comfort zone ko. 'Di ba? Mukhang exciting and interesting to find out. Kaya ako leaning towards hindi dahil sa ayoko ng Pilipino, hindi dahil doon. Kaya lang parang para magtanong ka, ibig sabihin medyo nagko-consider ka rin ng other options talaga. Kasi ang Pilipino, nandito lang eh. Kasi sarado kapag ayaw mo talaga ng foreigner, bias na yung opinion mo. Correct. Hindi mo na siya itatanong. Hindi, nagtanong ka pa. So, i-go mo na, tapos kwento mo sa amin. Ano ba yung mga kakaiba? 'Di ba? Na paniniwala, 'di ba? Ano ba yung mga kultura na dapat ka mag-adjust, 'di ba? Naiintindihan mo ba siya pag nagagalit kasi ang bilis na niya magsalita, 'di ba? Kaya mo bang i-express yung sarili mo pag nagalit ka sa kanya? Correct, ganyan. Kasi baka mamaya na gusto mo i-express, mali-mali yung English mo tapos ang ending hindi mo na-express kasi mali-mali yung English mo, yung mga ganon. At saka eventually, iisipin mo, what if ma-fall na kayo talaga sa isa't isa? Ang isang konsiderasyon mo dito, willing ka bang doon na tumira? Ayan. Mga ganon. Tipong ganon. Willing ba siyang tumira dito? Correct. Yun yung isa sa mga problema na nakita ko kasi sa ang nakikita ko dyan is dapat pag makikipagrelasyon ka for the purpose of pangmatagalan. So long term. Hindi lang siya yung susubukan ko Tama. Tikim-tikim. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang ng ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! That